Kung titingin ka kasi ng RSI, especially kung beginner ka pa lang, it will be biri. Aba, Bisaya man di ay. Tama ba? Tama ba? Okay, biri. So, What's up? By the way guys, wala na tayong sasayangin oras pa. Analysis with Mac. There are some cases na yung price ang hirap basahin. Especially if there are extreme conditions. Oversold and overbought. Sa mga extreme conditions na yan, hindi mo yan makikita sa price. From there, gagamit tayo ng indicator. So yung mga popular indicators na makikitaan mo ng overbought and oversold, ito yung list niyan. 1, meron tayong stochastic. 2, stochastic RSI. 3, RSI. 4, CCI. Yung 5, yung MACD, wala itong overbought and oversold. Pero, advantage ng MACD guys, sobrang dali tignan ng mga divergence dito. Kung titingin ka kasi ng RSI, especially kung beginner ka pa lang, it will be biri. Aba, Bisaya man di ay. Tama ba? Tama ba? Okay, biri. So, dito sa MACD, kitang-kita mo naman dito yung divergence. So, marami nag-anticipate, okay, especially sa group sa Discord channel natin na meron daw inverse head and shoulder. Okay? So, hindi tayo disagree doon. So, there's a possibility na tama yun. So, ang hinihintay natin dito, especially sa 1 hour time frame, ang problem kasi dito, pag nasa very small time frame ka, madali kang mabulag kasi sobrang daming noise, parang gaya niyan. Hanapan ng reason yan. For example, ito, ako may nakikita ako dito ng inverse head and shoulder sa MACD. Buo na siya. Pero, ang gusto kong pa makita dito, kailangan mag-drop muna to para ma-exhaust na yung price. So, may isang currency na kitang-kita mo talaga yung inverse head and shoulder, and that's why tingin tayo ng tingin sa ETC. So, dito meron tayong indicator na MACD. Okay, so you'll also notice na yung low nito, and yung low nito is pataas ng pataas. So, kung pataas ng pataas yan, dyan na nagmamaterialize yung inverse head and shoulder. Gusto nating makita yung price na magkaroon siya ng extreme level hanggang dito. So, dito makita natin sa MACD naman, meron siyang pattern. And again, ano yung pattern na yun? That is the inverse head and shoulder. Why? Paano natin masasabi? Dapat again guys, yung last high nito, okay, di ba may low, may high, dapat ito guys at least mas mataas sa previous high. Okay? So, ganun din yun guys pagdating kung magbabasa kayo ng RSI. Ganun din yung technique. Okay, so balik tayo sa BTC. Okay, so kung papansin nyo guys, almost halos the same lang yung mga pattern nila eh. Pero again, since naghahati-hati sila sa market cap and marami na ring bot ngayon, there's a high probability na, ayun nga, talagang pare-pare sila. Ang ginagawa ko na lang dito is, I always look for the currency na mas malakas magbigay ng profit. Sabihin natin, yung BTC, 0.5 lang. Pero yung ETC biglang nag-dump, 5%. Okay? So, syempre, definitely, I will pick pa rin yung mas malakas. Kasi, especially sa mga gantong market na nag-range siya. Okay? Syempre, with leverage tayo. And yung leverage na yun, dapat 1:2 or 1:3 ang ratio ng risk management. So, pwede mo pa rin i-trade to. Kasi, hindi na to trending eh. Okay? Kung makita nyo rin, yung high niya, pababa na rin ng pababa. And also, shows a sign of weakness. Okay? So, I hope very clear yung explanation natin dun, no? So, yeah, that's it. And kung meron kayong additional question, just join us sa ating Discord channel. So, nakapin na yan sa ating comment section. So, yun guys, maraming salamat. Again, kung magti-trade kayo, make sure to plan your trade your plan, and as always, trade responsibly. Thank you and kita-kits!